Hello guys, magandang araw ulit sa inyo. Meron tayong kakalikutin na naman ngayon, may dinala sa atin. Mini electric fan. Sabi ng may-ari, umiinit daw ang kanyang charging, pati yung charging cord. Tapos, pag tinatanggal siya pagkaka-charge, hindi na umaandar. Sa mga ganitong problema, ang sa akin, sa palagay ko, ang kanyang battery lang, may battery ito rito. So guys, start natin, kalikutin na natin. Lithium battery rin ito. Wala lang siyang iban lang ang tatak niya. Parehas din yan ito. Ito ipapalit natin. Parehas lang oh. Hindi battery ang problema nito, kasi ito dapat aandar pag naka-charge siya. Aandar. Kaso hindi umaandar pag charge natin eh. So may ibang problema nito.
Sira na oh. Kaya ayaw to umandar, sira na yung kanyang parang carbon brush. Dumidikit dito. Sira na o pudpud na. Yan o, sira na rin to. Tsaka ito sira na rin o. Bungi-bungi na rin yung kanyang ano. Hanap na lang tayo ng kasing laking ganito motor. Papalit natin. Guys, ito ang nakuha natin. At kasing lapad lang sila oh. Casing lang ang mahaba nito pero ang laman niya maiksi rin eh oh. Maiksi rin. Casing lang ang mahaba nito. Parehas lang silang 5 volts. Ito ay kakabit natin.
Guys, tapos na ang ating mini electric fan. Mali pala ang sa pantaha ko, hindi pala battery. Hindi yung kanyang motor na ang may problema. Ito napalitan natin. Thank you guys sa panonood ng video hanggang dito sa dulo. Pa-subscribe naman ang hindi pa naka-subscribe dyan. Hihingi ko yung inyong subscribe. Thank you. See you next video na lang ulit.